videos. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod pa naming videos. We only need 2 ingredients. 150 ml of condensed milk and 7 tablespoons of cacao powder. Gumamit po tayo ng strainer habang hinahalo ang cacao powder sa condensed milk. Huwag po lahat ilagay. Paunti-unti lang po para ma-mix na maayos. Parang ganito po. Haluin po itong mabuti. Maglagay po ulit tayo ng cacao powder. And mix it again. Paulit-ulit lang po natin ito gawin hanggang mahalo ang cocoa powder sa condensed milk. Salamat, Be! Ngayon naman, ilalagay na natin sa container ang ating mixture. Pwede po tayong gumamit ng powdered choco na nabibili sa tindahan gaya ng Milo or Ovaltine. Na natin ito for at least 1 to 2 hours. After 2 hours, pwede na natin gawin ang ating chocolate truffles. Maglagay muna tayo ng cocoa powder sa ating parchment paper. Then, ilagay na natin ang ating truffle mixture. Lagyan ulit ng cocoa powder sa ibabaw. Then, i-cut na natin ito. Okay lang kahit mabagal. Take your time lang para maayos silang tignan. Salamat po sa mga nanonood ng ating videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click niyo na rin po ang bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod pa nating uploads. Ayan, ready na ang ating chocolate truffles.